Hello everyone and welcome sa isa na namang episode ng Spin.ph Zoom In Esports Edition, no? So, pangalawang episode pa lang po natin to. If you remember, 2 months ago, nakausap po natin ang iba't ibang Mobile Legends Bang Bang coaches para kunin ang kanilang predictions para sa M3 World Championship, no? Pero today, we have a very good show lined up for you. We are going to be talking to two esports teams that have made a huge impact in the Philippine Esports scene nung 2021, no? So, napakaganda ng naging performance nila sa international stage. So, it's one global organization, two all Filipino squads within that org. We are very proud to have as our guests today the Team Secret League of Legends Wild Rift team and the Team Secret Valorant team, no? Pero bago po tayo magsimula, ako po si Leo Mangubat, Associate Editor ng Spin.ph. At ipapakilala ko yung mga ibang esports reporters dito sa Spin, no? So first, we have Carlos Pineda, no? Our full-time esports editor. So dati po siyang shoutcaster sa Mobile Legends bago siya naging reporter para sa amin. Nagsimula lang siya sa October and napakasipag niya magsulat ng storya. Sobrang idol ko siya. Idol ko talaga siya as a writer. Hello, Carlos. Welcome to the show. Hello, Leo. Thank you so much. Actually, idol ko rin kita when it comes to sports writing. Syempre, of course. Ito na. Bolahan na. Simula pa lang. Okay. And let's move on sa sunod kong bobolahin. Si Gab Pe has been writing for Spin.ph for the past 3 or 4 years ata. Nagsimula siyang intern at naging esports talaga ang naging beat niya ever since. Primarily Dota po yung coverage niya. So I think papanoorin niyo yung Dragon's Blood pag nag-premiere yan sa Netflix mamaya. I'm sure we binge watching yan. Pero kinover rin po niya ang Horizon Cup para sa Spin nung I think last over the past 2 months, no. So Sir Gab, welcome to the show. Hi Sir Leo, thank you. Thank you hello sa lahat ng mga nanonood. Super excited ako sa mga guests natin today since grabe, ang gandang performance pinakita ng dalawang teams na to. Very pleasing and at the same time refreshing na makita yung mga pinakita nila. Hindi ko inexpect na gano'n yung performance nila. And yeah, sir, they're putting the Philippines in the global esports map. Yes. And into rising esports scene, di ba? Kasi syempre, yes. Alam mo, napakalaki ng Dota scene dito sa Pilipinas, napakalaki ng Mobile Legends scene dito. And I think Wild Rift and Valorant are two very important, very up-and-coming scenes within the esports industry here in our country, no? And we're very proud to have these two teams represent us, no? Last but not least, ipapakilala ko ang ating pinakabagong contributor sa Spin.ph esports team, si Sir Julius. Shoutcaster rin po siya sa ML, sa Dota, tsaka sa Valorant. And I think yun rin po yung mga kino-cover niyang beats para sa amin dito sa Spin.ph, no? Proud to have you on board and very happy na I finally get a face to the name, no? So let's all welcome to the show Sir Julius Tabios. Nakamute ka, sir. I'm happy. Ganda. Am I muted? Ganda ng Star Wars. Oxing. Marami nga akong kung ano ng mga nasa likod ko eh. Feeling ko ma-appreciate ni Dubstep yung isa kong nasa likod eh. Di ba? Approve ba, Dub? Alam kong fellow weeb ka rin eh. Crony yung picture mo dati sa Twitter eh. Pero yeah, I'm very happy to be here. Most people actually know me as Warly lang. Oh, yeah, actually. So, to be called by my... Swarly. To be called by my actual name feels very weird para sa akin, especially since nasa esports thing tayo. Actually, tayo lang yung mukhang tanga dito kasi lahat ng mga guests natin, Hames, Wits, Dubstep, Jesse Vash, pero diba? Tayo talagang putya, complete names, may position pa putya, mukha tayo. Nung pumasok na ako dito, Swarly yung nakalagay po sa akin, pero pinalitan ko. Gawin na natin Swarly. Tapos, nahiya ako sa inyo eh. Carlos, mag-Wander Drift ka na. Kami na lang ni Gab yung may normie names. Normie. Kami na lang yung normie. Okay, so yun ang Spin.ph esports team. And now, I'd like to introduce our guests. So first, unahin po natin yung Team Secret League of Legends Wild Rift team, no? So napakaganda ng naging performance nila last year. Cinderella run through the Southeast Asia Championship before
heading into the first ever World Series, yung Horizon Cup, with a 3rd to 4th place finish. No? Sobrang nakaka-proud talaga. So let's all welcome the Team Secret Wild Rift. So sirs, pwedeng pakilala niyo yung sarili niyo with your IGN, your position, yung role niyo sa team. Thank you. Hello everyone. Ako nga pala si Secret James, captain at support ng Team Secret Wild Rift team. Ako naman si Tatsuri, mid lane for Team Secret. Okay. Two lang, no? Carlos? Dalawa lang sila. Okay. And then, all right. And then, I'd also like to introduce the second team on our guest panel today. Nakausap ko sila nung Bren Esports pa sila. Medyo naging roller coaster ride talaga ang naging journey ng team na to nung 2021. Again, like their Wild Rift counterparts, Cinderella run sa C Championships. Pero biglang may na-encuentro sila mga unforeseen visa problems. Pero tapos biglang binitawan rin sila ng kanilang team, though they were picked up by Team Secret who was able to bring them to Berlin, kung saan nakatapos sila ng 5th to 8th place finish, no? So congratulations. At more importantly, no, most importantly, pinakilala nila sa mundo ang 8-8 at Luksong Baka. So I think yun ang naging napakagandang achievement rin nun. So let's welcome to the floor the Team Secret Valorant squad. So sirs, pwedeng pakilala niyo yung sarili niyo? Si Jess Fash muna. Sige. Hi, mga idol. Ako nga pala si Jesse Bash and I play initiator for Team Secret Valorant team. Sir Doug? Sir, nakamute kayo. Yan. Okay na. Ako nga pala si Dubstep and the main duelist in the team and also the guy who plays Jet only. And last but not least, Sir Wits. Ayan guys, hello. Ayun, ako nga pala si Wits, flex role ng Team Secret Valorant and also known as nagpauso ng 8-8 sa Berlin. Sa mundo. Nice. Okay, siguro let's start with the questions, no? And for everyone who's tuned in right now, thank you for listening. Kung meron po kayong mga questions for the Team Secret Valorant team or the Team Secret Wild Rift team, mag-iwan lang po kayo ng comment sa ating YouTube stream, no? Tapos babasahin po namin on air. So, yung first question ko po is, sir, kamusta na yung setup nyo ngayon? Nasa bootcamp ba kayo? I mean, this is for both teams. Nasa bootcamp ba kayo ngayon or dahil alert level medyo maselan ngayon? Baka si Sir James muna. So for now po, wala pa po kami sa bootcamp. And since mataas yung cases ng COVID dito sa Pilipinas, prefer po muna namin na mag-practice online hanggang at least humupa yung cases po. Hello? Sir Jesse, same yung setup sa Valo ngayon. Ayan. Actually, ngayon siguro mag-start kami online din since yung Team Secret bootcamp inaayos pa. And also, yun nga, dahil sa COVID situation din, baka mas prepare ng player yung mag-online muna kami. Pero siguro, pagkadating ng mga majors, ay mga group stage or playoffs na baka mag-bootcamp kami. Soon. Okay, nice. All right, so good luck dun. Okay, turn over ko na kay Sir Carlos. Sir Carlos, please. Let's start with questions. So, thank you so much, Leo. Okay, so actually my questions will be in general for both Team Secret Valorant and Team Secret LOL Wild Rift. So, yung first question ko is that, nung una, parang hirap na hirap si Riot na pumasok dito sa Pilipinas. Like, they tried League of Legends and then, sure, may mga promise, like yung mga Globe Conquerors na events, pero eventually,
hindi siya umusbong. And then all of a sudden, here comes yung Valorant, and then here comes League of Legends Wild Rift. And they're slowly bursting into the Philippine esports atmosphere. And then add the fact na biglang dumating sina Neon na Pinoy Pride, may Walis Tambo, may hindi ko alam kung si Tenorio or si Norwood yung jersey sa likod. Tapos yung si Zeri naman na nagsabi na, hoy, isang League of Legends character na nagsigaw ng Filipino na term. So, ang question ko for both teams is that, ano yung thoughts nyo na si Riot na they're starting to make moves here in the Philippine esports landscape? So, what are your thoughts on that? Maybe we can start with James first. Para sa akin po, it's an honor po na ina-acknowledge na nila yung bansa natin at sinisimulan na po nila i-scatter around kung gaano kaganda yung culture natin as Filipinos po. And yun, proud na proud po ako na may mga characters na nag-originate dito sa bansa natin. Tatsuri, may idadagdag pa kayo? Sobrang thankful po ako sa Riot kasi nananatili pong buhay yung League of Legends Wild Rift at Valorant po dito sa Pilipinas. Okay, sa Valo side naman, Sir Dubstep, anong masasabi niyo sa ginagawa ng Riot dito sa Pilipinas? Actually, it's quite convenient kasi nangyari siya after mag-place 3rd, 4th ng Wild Rift, tapos 5th to 8th ng Valorant. So parang, for me, parang they're Yun getting... ang timing. Oo nga, yung timing. So we're getting really the recognition we deserve, for now at least, kasi we really pushed ourselves last year, and I believe that Riot is really fair on these kinds of things. So parang, it's the first time na maka-experience ng ganito. So surely parang mafe-feel ko super overwhelmed ako kasi for the past month hindi pa ako nakaka-move on sa Berlin, tapos dinagdag pa nila to. So parang kalma naman, Riot, pero thank you so much. Parang Ngayon easy, lang na. hinay-hinay lang. Sa reveals, di ba? Hinay-hinay lang sa reveal. Sir Wits, kayo, ano po yung thoughts niyo? Kung yung Riot nagpakita ng Filipino culture through Neon, ikaw nagpakita ng Filipino culture talaga sa Berlin Yun, stage. mga signature dance ng PH. Actually, nire-request, madami po kasi nagre-request noon nung time na yun ng mga fans na kailangan gawin po namin grabe entrance natin as a Filipino. So, naisip po namin nung team na parang gumawa ng entrance na hindi makakalimutan ng mundo. Tapos, at the same time, nire-represent natin yung Philippines. So, naisip namin na yun, mag-8-8, mag-Dante Gulapa, mag-spaghetti pababa. Ayun. Tsaka yung famous trash talk natin. Ayun. So, yun. Classic Pinoy. Di ba kahit tambak na tayo mga Pilipino, hindi pa rin tayo magpapatalo sa trash talk, di ba? Panalo lang sa trash talk. Sir Jesse, ano yung thoughts niyo? Ayun, actually sobrang happy din talaga. And sana magtuloy-tuloy pa siya yung nangyayari ngayon. Sana kahit anong mangyari hindi ko alam kung basta sobrang thankful ako sa last na sa community, pati sa mga team, sa mga players ng nasa Pilipinas. Lahat yan tulong-tulong kasi kaya tayo na-recognize ng ganyan. And sana magtuloy-tuloy. Okay. Sorry, Carlos. Bago natin ipasa kay Gab, actually may mga dumarating ng questions dito sa YouTube and Facebook Live, no? So, simulan natin with our first reader question from Poyix, no? Question for Team Secret Wild Rift, no? So, Sir James, Sir Tatsuri, para sa inyo to. With the rise of upcoming competitive teams here in the PH, how confident are you to defend your title? And how is the competitive scene looking like dito sa Pilipinas? Madami nga ako nakikitang uprising teams dahil sa mga recent tournaments na di namin sinalian. Tapos laging PH team, almost PH teams lagi yung nagcha-champion. So
syempre threat sa amin yun. Pero when it comes to our confidence, confident kami na ma-defend yung title namin kasi parang kami yung pinaka-consistent na team dito sa Pilipinas. Okay. Sir Tatsuri, may idadagdag ba kayo? 100% confident po ako sa na kami pa din yung kukuha ng championship title kasi may tiwala ako sa kampi ko at sobrang lakas namin talaga ngayon. Yon. Oh, nice. Okay, so while we're on Wild Rift, ito-turn over ko na sa ating Wild Rift correspondent, no? Sir Gab, ano yung tanong mo para kina Sir James? Yeah. Actually, ang impressive dito sa Wild Rift team, sinabi nila nga kanina, online sila magbo-bootcamp ngayon. Pero before Horizon Cup, actually, nag-bootcamp sila. Online din. So, James, di ba, first time kayo nagkita sa Singapore, as in, buo kayo? Opo. Yeah, so sa tingin nyo, yung with the balik ng ganitong setup, feeling nyo, it works to your advantage ba? Opo, kasi parang dito po kami, ito yung route po namin eh. So, sanay na po kami sa ganitong setup. Tsaka, yung problems lang po naman is when it comes to the internet connection. Pero pag smooth po siya, goods na goods po yung practice. May curious ako kay Tatsuri. Naalala ko kasi yung game 2 against Dakon Gaming. Naalala ko yung Z niya na talagang ibang klase yung Z niya eh. Talagang kinalabutan ako, parang muntik ako na sabihin, faker, ikaw ba yan? Pero kamusta yung experience mo na maglaro sa stage na first time nyo na may kababa kayo, may kay Tatsuri muna. Sobrang saya ko po nang nakapaglaro ako sa stage na kahit sa ganitong edad ko lang, kahit bata pa ako, nakapunta na ako ng ibang bansa. Tapos hindi naman ako kinakabahan kasi laki din ng tiwala ko sa kampi ko na alam namin na kaya namin yan para di rin kami choke pag China kalaban. Ikaw, James, kamusta naman experience mo? I remember yung storyline ng Wild Rift Secret. Ikaw talaga yung leader ng team, talagang si General James. So ano naman masasabi mo na you actually were the leader ng team na nagdala sa 3rd to 4th place finish? So honestly po, hindi ito mangyayari kung hindi ako unang ni-recruit ng Team Secret. And thankful ako sa kanila, lalo na sa CEO namin na nagtiwala siya sa akin. Hinayaan niya ako na gumawa ng decisions para sa team na ngayon ko lang magagawa, never ko nagawa. So, syempre, pinakita ko naman na kayang-kaya kong mag-lead ng team tsaka yung decisions ko hindi basta-basta. So, ayun po, nag-lead siya sa success nung team. And pagdating ng Horizon Cup naman po, since parang may experience na po ako sa mga stage matches dahil nag-pro ako sa League of Legends dati. Parang ako na lang po yung nag-inspire sa mga teammates ko na huwag kayo kabahan, normal lang tong LAN na to. So, ayun po. Naging confident po kami tsaka maganda yung results na pinakita namin. Actually, ang ganda nga ng results sa pinakita niyo. Lalo na yung Jana mo against Team Quezon, naalala ko yun. Nangaharas. Doon ko lang nakita Jana nanghaharas ng jungler paalis ng kanya red buff. So, Sir Leo? Okay, alright. So, move on muna tayo sa Valorant. So, turn over ko kay Sir Julius. Sorry, Swarly pala. Yan, siya na magtatanong ngayon. Well, ito ang pinaka-main question ko. This is the biggest FPS achievement na nagawa ng Philippine Esports, di ba? Placing 5th to 8 sa Valorant. What was the biggest difference kung bakit nagawa ito ng Valorant? I mean, yung veterans, di ba? Dubstep, Riley. I know you guys played CS. Alam ko si Jesse Fash, ayaw niya mag-CS dati, pero dahil marami daw lineups, so parang siya na yung naging lineup god. Kaya parang nakakatawa nga yung isipin. Oo nga, no? Kasi, di ba? Kaya, pero what do you think was the difference? Yung pag-handle ng teams with CS and pag-handle ng teams with Valorant? Or how big is the difference with that, do you think?
siguro yung pinaka biggest difference is yung qualifiers na ginagawa ni Riot for Valorant. Kasi sa qualifiers na to nabibigyan lahat ng region ng chance. Just like yung nakikita niya, 'di ba, may Japanese slot, may Korean slot, tapos sa amin naman may Southeast Asian slots. So parang hindi ko kasi nakita yun from CS:GO. Sa CS:GO more of Asia Pacific eh. Included na yung China doon. So parang bakbakan talaga. Ang hirap makalagpas kasi hindi nila nahihiwalay yung ibang regions na medyo dominant sa scene nun. So parang isa lang yung lagi nagko-qualify, it's always China. So ito nga sa Valorant, natutuwa din ako kasi nabibigyan kami ng fair chance to be able to qualify for a world stage. Yun lang naman. How about you, Wits? Anong tingin mo? Big difference? Or do you just agree sa sinabi ni Babs? I agree. Actually, yun din yung nafe-feel ko nun. Kasi parang minsan, parang dumating na rin sa point na parang may inis ka kasi parang makikita mo si Valve na naka-focus sila more on sa Europe and sa North America. So yun nga, katulad ng sinabi ng Dubstep, di kami nabibigyan ng chance sa Southeast Asia sa mga worlds. Ayun. I see. Ano pa ba? Adding to that. Okay. Go ahead. Okay. Adding to that, diba, parang ang ganda ng growth ng Philippine Valorant team. I feel, Valorant scene, compared like parang right before Berlin, diba, parang you guys were beat by Southbelt Esports. And, diba, parang it's encouraging na nakikita na sobrang dami talagang Filipino yung nagva-Valorant ngayon. It has such a big player base. Kasi alam ko yung VCT ngayon, yung slots, they base it on the number of players who actually play it competitively. And the Philippine scene actually has a very high number of competing players and teams. Yun nga, parang surprisingly para sa akin kasi nabanggit din sa amin na isa din sa Philippines yung highest viewership in terms of VCT audiences. So parang noon hindi ako makapaniwala na ganun kasi normally nasanay ako na pag Pilipinas tas FPS, onti lang yung viewers, onti lang yung nanonood. Tapos ngayon parang na-overwhelm ako kasi ang nangyayari siya sabay-sabay. So it's hard to believe pero right now parang I'm really living the dream talaga. And happy talaga ako na. You know, you're getting this recognition all over, diba? Like people are talking about dubstep now. Like Western stars are talking about dubstep. Alam ko, renade ka nga ni Tens nung isang araw, diba? That must have been so huge para sa'yo. Actually, hindi ko alam yung gagawin ko nun kasi nasanay ako sa 500 to 1,000 viewers lang sa Twitch. Tapos nung renade niya ako, times 20 niya yung viewers ko. So 20,000 viewers. So parang hindi ko alam yung gagawin ko para akong maiiyak na. Tapos iba talaga sa sentence. Sentence talaga. Actually, kasi nung nasa Berlin kami, di ba nakita niya may picture kami nun? Nakakwentuhan namin sila saglit Tapos nakwento niya din sa amin na gustong-gusto niya yung Team Secret mask namin. Ang cool daw, sabi niya. Sana may ganun din daw yung Sentinels. Yung pala yung hinihingi ni Swarly kanina. Bash, ikaw na bahala sa amin. Actually, binigyan namin si Tens Tapos pag-akit namin, sinilip namin sa taas. Sinuot niya agad. Sinuot niya, nice. Pinalitan niya agad yung mask niya. Ikaw, Wits, alam kong fan ka ni KD. Tapos biglang sinabi niya cute daw si Wits. Anong pakiramdam mo nun? Nung narinig mo na sinabi nila. Actually, nung time na yun, sobrang nabaliw talaga ako kasi crush na crush ko talaga si Kaide. Kasi before ako mag-Valorant, sila na yung pinapanood ko. Si Kaide tsaka si Tens. Tapos, yun nga, nung sinabihan niya ako nun on stream, parang medyo naging creepy na nga ako Sobrang nabaliw kay Kaide. Yun lang. Ginanahan si Wits mag-entrance. Ayun. Yun pala yung dahilan. Oo nga, nagka-family picture pa nga kayo, di ba? Kayo ni Tens. Adobo fam daw, Adobo fam. Mukha kang anak nilang cute nga.
Actually, related nga yung isa pang reader question. This is from Joy Santander naman. Siguro sa sa Valorant Squad. How do you feel na kayo po yung first PH team on the world FPS stage? Actually, hindi FPS. ko sure kung kasama ba yung Crossfires doon sa mga history na yun. Pero if we're talking about big audiences kasi hindi ko alam kung kasali sila doon. Pero I feel honored to be one of the 5 people to represent the Philippines in the world stage. Parang, as I always say on my vlogs na it's so surreal for me. Parang hindi totoo. Parang pag-apak ko ng Berlin, kinutot ko pa yung sarili ko para malaman ko nagising talaga ako eh. So parang, ayun nga, sa sobrang hindi ko siya ma-describe, ganun kagrabe yung feeling. I know you guys wouldn't imagine, pero yun, I hope na itong words lang na hindi ko siya ma-describe, sana maintindihan nyo kung gaano siya kagrabe for us, especially the players. And yun rin ba yung naging feeling, James, sa inyo na parang, di ba, Wild Rift, napakabagong esports scene dito sa Pilipinas or sa mundo actually. And then suddenly you are the Philippine representatives on the world stage. Ano yung naging feeling niyo nun? First, sobrang unexpected po talaga. So, nung naka-qualify kami, parang sobrang saya namin, which is kind of a mistake kasi sa sobrang saya namin, parang hindi na namin sineryoso yung finals na dapat pa rin yung champion sa Southeast Asia. So, next time, pag nag-qualify kami, magpo-focus muna kami sa finals. Yung saktong saya lang. saktong saya lang. Pero, yung makapag-qualify ka sa parang pinaka-first world stage ng laro na passionate ka, sobrang saya nung naidulot niya sa akin, sa team ko, sa friends at family ko dahil sa mga supporters din, parang ang dami naming napasaya and thankful ako na parang kami yung first PH team na nakapag-qualify sa first world tournament ng Wild Rift. Parang honor and achievement yun sa akin. Nabanggit ni Swarly to kanina nung kinausap niya yung Valorant team. And I think may background rin ako kasi nung in-interview ko sila, yun rin ang sinabi nila na nanggaling sila sa CSGO, most of them. No? Pero ano yung history nyo, Tatsuri and James, dito sa MOBAs? I mean, bago kayo pumasok sa Wild Rift, ano yung naging professional experience nyo? Pwedeng ikwento nyo muna ng konti yung career nyo. Let's start with you, Tatsuri. Bago po ako maglaro ng Wild Rift, nag-League of Legends po muna ako, yung sa PC po. Tapos po, nag-qualify din po kami doon parang para maging pro. Tapos, ayun po, nakalaban ko po si James ng Liab pa po siya. Tapos, doon na po nagtapos yung career ko noon kasi natalo po kami ng PCS po, yung Philippine Championship po yun. Basta yun po yung last tour na po. Nag-quit na po kami nun. Nag-decide na po ako mag-Wild Rift na lang po ako. Okay. Kayo, James, ano yung naging story niyo? Sabi niyo, di ba, nag-LOL, di ba? So, LOL parang main. naging pro player po ako ng League of Legends for almost 5 years po. Tapos po, kami po yung parang consistent na Philippine representative. Tsaka parang kami lagi nanalo sa Pinas. So parang may general knowledge na po talaga ako na kaya kong i-transition to sa Wild Rift. And kaya lang naman po ako nag-transition ng Wild Rift kasi parang patay na yung League of Legends sa Pilipinas. Walang mababattered pero totoo yun. Diretsahan na. Namatay. Ilang patay na din yung CSGO. Nanggaling pala kayo sa patay. Pero kung pinapag-usapan Actually, bakit ba namatay? Kaya lang naman parang nawala yung scene ng League of Legends sa Pilipinas kasi po sobrang limited nung training, parang yung training tools na makukuha ng mga teams. Kasi pagdating sa practice, parang Philippines versus Philippines lang, sobrang dalang na makascrim ka ng ibang regions. Tsaka yun nga, kami lang po na number 1 team yung
parang may access sa ibang regions, kaya parang unfair sa ibang team. So parang di na sila nag-i-improve. So napag-iiwanan na lahat. Kami lang yung umaangat. Tapos pagdating na sa mga global competition, kulang pa din yung training namin kasi hindi talaga kami nakapag-scrim ng ibang regions madalas. Ako may question ako, James. Kasi yung sa Wild Rift, parang narinig ko dadagdagan daw nila yung parang magiging representative ng Philippines ata for the sea. So, ano yung masasabi mo doon? Kasi before, kagaya nga na sinabi mo, experience sa League of Legends is isang team lang talaga nakakalusot sa Philippine scene eh. Kaya hindi nakakaano yung ibang team. Like si Liab, naalala ko dati Liab lang, it's Liab and then the Southeast Asia na. Yun lang yung So ano naman masasabi mo with the additional slots na ibibigay for Wild Rift? Syempre, thankful ako kay Riot kasi mas malaki yung chance na mas mayangat ng mga Filipino players yung Philippine flag natin kasi yun nga, more slots sa championship, sa Southeast Asia Championship, and if saswertehin pa, pwedeng maging dalawa yung Philippine representative sa Worlds kung dalawang Filipino team yung mag-final sa Southeast Asia. So, yun po, masaya po talaga. Sir Carlos, back to you. All right. Okay. So my second question is also dedicated to all the teams as well, for both Valorant and Wild Rift. So right now si Riot is kumakatok na si Riot ngayon sa Philippine Esports scene, and of course it's evident na there's some sort of communication between the organization as well as the esports team. So based on what's happening right now, my question would be, ano yung sa tingin mo yung kulang sa Wild Rift or Valorant esports scene na pwedeng mai-improve ni Riot Games or the organizations that you represent? Unahin natin yung game na may Ilona Garcia, no? So, Jesse Bash, Dubstep, Wits, Fan ka may ba, thoughts sir? ba kayo? May thoughts ba kayo sa Ah. tanong ni Sir Carlos? Actually, ang hirap mag-isip ng kulang when all the good things are happening eh. Siguro, Yun! siguro parang pinakamaisip ko na lang is, wala eh, parang nangyari na lahat eh. Nagkaroon ng international players sa Pilipinas. Tapos, parang, alam niyo yun, nagulat nga ako, may Euro players sa Southeast Asia, sa Singapore in general. So, parang big move yun. So, feel ko, there's nothing lacking naman. Pero, yun nga, we're going to the top. Parang, we're progressing step by step talaga. Okay, so if that's your point of view, I'm curious naman kay kina Jesse Bash or Wits kung mag-agree kayo kay Dubstep or meron kayong nakikitang mga posibleng loopholes na pwede nyo i-pinpoint. Parang I agree na rin siguro. Kasi Actually, feeling ko kasi maraming option kung kung walang COVID situation ngayon eh. Feeling ko magkakaroon ng more LAN sa local Tama, and sa tama Southeast yan. Asian. Kaso Actually, yun nga, not just dahil for sa COVID Valorant, I situation, think in wala na akong general, maano. esports. In general talaga. yeah. I mean, if I can imagine, kasi isipin mo yung champion nag-rank kami ng 5th to 8th place in our first LAN tournament. Parang kung isipin mo, yung pressure nun, yung time na yun, medyo mataas pa eh. Kaya siguro out of game kami nung mga ibang game. I see, okay. And Wits, kung feel ko mag-agree ka, no? Actually, agree. Surprised! Okay. Since nag-agree ka na, so I'll shift the attention naman kina James and Tatsuri. So James or Tatsuri, how about your point of view? Anong kailangan i-improve ng Wild Rift sa esports scene, especially in the Philippine scope? Lalo na, I mean, you have to consider that there's a really big competition, di ba? In terms of MOBAs. Oo nga pala, yeah. Di ba? I mean, kumpara halimbawa sa Valorant, which is medyo, as an FPS, medyo nag-iisa siya dito sa Pilipinas. Eh.
Kasi 'di ba yung CS:GO medyo naghalo na, naglaho na, sorry. Pero Patay na dito sa Wild Rift, meron kayong, 'di ba, there's a elephant in the room in terms of competition. Opo. So, para sa akin naman po, agree din naman po ako sa sinabi ni Dubstep na when it comes to Riot, madami po silang provide for the community. So, parang wala naman po silang pagkukulang na pwede kong maisip na i-adapt. Unless, I mean, jokes aside, yung trophy lang sana sa Philippines pag nagsa-champion. Kasi malungkot si boss na wala kaming Yan, trophy. pwede yan. Wala, nalimutan ko yun Yan. Tsaka, Kahit ibawas na lang dun sa price, gawin trophy yung ano. Papagawa, no? Pagawa na lang kaya tayo, Bash. Parang pagawa. Parang kulang na lang kami magpagawa pag nananalo kami. Oo. Para may maibigay sa CEO namin kasi yun talaga yung isa sa mga gusto niya sa esports eh. Nice. Yung madi-display, di ba? Importante rin yan, actually. Very good point. Yep, indeed. Okay, so Tatsuri, I'm actually surprised with Hamiz's answer. So maybe Tatsuri, baka may bibigay kang different point of view. Or wala na po. Agree na po ako doon sa sinabi niya, mas yung sa trophy lang po. Okay, maski sa trophy na rin. Okay. So now I've already talked about like the relationship between Riot and of course the organizations. Ito naman yung let's try focus on like the teams itself. Okay, so you've been through the Horizon Cup, tapos you've been through the VCT. So base sa naranasan nyo, okay, base sa, of course, ang goal natin is manalo. Of course, I mean to win a championship. So based on your experiences, what are the things na kailangan nyong i-improve as a team or as an individual for you to get that championship? So if before I started with Valorant, perhaps I'll start now with Wild Rift again. So see, Tatsuri or Hamiz, take it away. Any of you guys. Sorry po, medyo nagka-cut po yung ano. Pero Okay. Side ko po ata kasi bumagal yung internet. Pwede po pakiulit yung question. Okay, sige. So right now, you've delivered some really good performances, Wild Rift as well as Valorant scene, and you're able to show your prowess sa VCT pati sa Horizon Cup. So right now, what are the things na kailangan yung i-improve para makamit nyo finally yung championships, either Wild Rift or Valorant? So there. Para po sa akin, kailangan lang po namin improve yung communication namin, tsaka more focus sa game. And also, with the addition of our coach or analyst soon, mas lalakas pa po kami. Yun lang po. I see. And wait, so you're currently hunting right now for a coach or analyst, as in looking kayo? Hello? Hiring ba? Yeah, are you currently hiring as for a coach or analyst? Ako po ba? Hindi, si Okay. Hamis. Si Hamis. Sige po. So naghahanap kayo ngayon ng coach or analyst, Hamis? Confirm na. Opo. I mean, may mga nag-try out naman. May mga magta-try out na po. So, okay. So, doon na lang po namin titignan kung... Oh yeah, definitely. And I'm actually excited for the team as well. Of course, with that coach or analyst, syempre nakaka like lessen ng burden sa inyo. Okay, so how about you for the side for Tatsuri? Like any room for improvement para makamit nyo yung championship na inanais nyo? Yun lang din po, yung ayusin lang po namin yung communication namin, tapos focus lang po sa laro pag mag-i-scrim po or tour na, para wala pong wala pong matilt kung sakaling namamatay sa lane, para kahit pa paano po kahit sa late game po makabawi po kami. I see. So communication is Gab basically gumanon, no?
Oo nga eh. Walang So papalo basically, ng Mental strength. table. Mental strength. Mental. mental strength. Okay. Bawal tumakbo sa mid ng mag-isa. Okay. parang may naalala ko dun yung mga pagkakamali na ginawa ko dati. Anyway. Okay, so communication is going to be the key for Team Secret Wild Rift. Okay, how about Valorant? Is it like the same issues that you need to address or parang iba naman yung point of view nyo? So anyone from the team could answer. For me naman, since we had a good performance, pero nung time na nasa Berlin kami, wala naman ako masasabi sa team. Everyone did good. Tapos, yung effort namin, kitang-kita naman sa performance namin. Pero yun nga, moving on kasi as an esports athlete, we aim to grow further, di ba, on what we are today. So, every day, try namin mag-improve sa sarili namin. So, yun nga din yung parang, yung naging move namin for Gibo. Kasi si Gibo naman, matagal na siya sa amin. Ang dami niyang na-contribute sa amin. And super thankful ako sa mga nabigay niya sa amin ever since from the start. Kasi originally, siya yung kumuha sa akin sa team eh. So parang hindi ko makakalimutan yun. Pero as an esports, as in the esports industry nga, kailangan natin ng, alam mo yun, para mag-level up pa, we need to do something. Parang hindi, kasi 'di ba esports keeps on changing. Kahit naman sa mga basketball hindi naman palaging Lakers lang si LeBron, palipat-lipat din, alam niyo 'yun, parang it happens talaga in the industry. So for me, if may mga ma-improve pa kami for the upcoming VCT, magiging masaya ako kasi gusto din namin maka-experience ng isang Masters man lang kasi champions lang na experience namin, hindi kami nakalipad na nakaraan. Yep, indeed. And actually, curious din ako, like, what would happen for Team Secret kung nag-master sila bago ng champions? Kasi syempre kayo, diretso na sa champions. So parang, you have like limited experience or limited knowledge sa mga players ng ibang teams. But of course, a 5th to 8th place finish with limited knowledge or limited resources available, man, that's gotta be impressive. So, okay. So, how about ito ba yung dubstep? Ito ba yung official statement niyo kay Coach Gibo at hindi na namin? I mean, yun lang naman yung message ko for Gibo kasi gusto ko din malaman ng tao na hindi naman siya na-release in a bad way. So parang ayun nga. Gusto ko malaman ng tao na nag-effort siya for us and we are very grateful for it. Tapos, Nice. yun nga, yung nasabi niya na champions agad kami, parang nangyari doon, main dish agad wala nang appetizer. Wala nang warm-up Adobo Magpakbaka kagad. na. Sayang yung Masters. Sayang. Actually, yun nga isa sa mga tanong, no? From Kilua, no? We all know na hindi kayo natuloy sa Masters Berlin. Pero what if natuloy kayo? What was the expectation? Sorry, Carlos, I interrupted your pero ayun, may YouTube comment dito since we're on the topic. Ikaw, Jesse Vash. Ayun nga, by watching Masters noon, actually, feeling ko kayang-kaya namin mag-champion that time Kasi kung titignan mo yung nilaro namin sa Champions, yun na kami, yung game namin Yun na sana yung i-apply namin sa Masters Pero dahil na-miss namin yung Masters, lahat ng teams, actually, lahat sila nag-improve. Lahat sila nakapag-Masters actually. So, nag-add sila ng more experience at knowledge. Which is kami, andun na kami nung time na yun. Ready na kami lumaban ng time na yun. Kung ano yung pinakita namin sa Champions, kaya na namin gawin sa Masters pa lang. And, so, yan. Nag-improve silang lahat. So, naging medyo mahirap sa amin yung VCT. Sir, May parang for me, nakasabay pa sila sa amin, sayang. Nakahabol sila. Parang yun yung tingin ko for me. May tanong lang ako kay Jesse Bash. So Jesse Bash confirmed Team Secret over Sentinels kung nag-Masters. Feeling ko, kahit naman sa VCT, over kami sa kanila. Hindi sila umabot sa playoffs.
Tama. Statistically speaking. Imagine mo na lang, na kami nandito kami sa PCT, sila nag-champion sa Masters, pero wala eh. Ako may question din ako. Since we're talking about improvement, parang feeling ko nga, mahal na mahal din talaga yung secret ng Riot eh. Kasi iniba nila yung Breeze. After sa nangyari sa PCT. Like, what are your guys' thoughts about the new Breeze and what happened? Like, just give us a rough picture kung ano nangyari sa Breeze map ninyo. Feeling ko mas That naging very, very balance. forgettable Breeze map against Ascend nga ba yun? Was Ascend, diba? Ascend. Yeah. Gambit. Gambit. ata. Gambit, yung Gambit, nag-0-13 sorry. sa amin. Tinalo namin sila game na 0-13. Dahil doon sa update, magiging 13-1 na. Hindi na siya 13. Scored na. Nadagdagan na ng isa. Kasi defensive map na siya medyo yung Breeze ngayon. And ano na siya, talagang defense favorite na siya ngayon. Noong time Just because kasi of na this. yun, actually, may share ako. Ewan ko kung pwede ko share to. Nakita ko lang sa vlog ng Gambit. Nung nag-veto kami, so ang veto na siya, parang ahead siya sa game ng 30 minutes maybe. So makakapag-plan ka pa. So natapos na yung veto. Nagulat sila, pinik namin yung icebox. Doon 13-0 nung Gambit yung G2. Oh yeah, So parang nagulat sila, ba't kaya nila pinik to? Tapos, ayun nga, yun yung unang gulat nila. Yung pangalawang gulat ng Gambit is yung bakit daw defending side yung pinili namin sa Breeze. So nagtataka lahat sila, walang nakapag-explain. Yung pala, doon namin nalaman, attacker-sided pala yung map na yun. Doon lang Bakit beta natin eh. Ibabenta natin sa Southeast Asia. Doon lang namin nalaman. Sabi, Off guard sila. sabi ko, ba't sila nagugulat? Eh, tama naman yung ginawa namin ah. Yung pala kami yung mali. Yun lang naman. Actually, Swarly, yun, nasa yun na yung bola. May mga tanong ka pa? Okay. Okay, may tanong pa ako. Well, how big of it is a deal for you guys? I mean, like, will you bring some of the stuff that you learned in the international scene all the way back into the PHBCD? Kasi I remember, like, si Vash, may yung message ka ni Boaster, nakita ko yun eh. Yung nakikipag-trade sa'yo ng lineup si Boaster. yung sobrang kakaibang lineup mo yata sa Haven yun, no? Yung sobrang tagal. Delayed Nag-play talaga. siya eh. Binalikan niya si 22nd lineup. BCT. Tapos Oo. nadaanan niya yun. So nakipag-trade ka nga ba sa kanya? Did you get the trade with him? Hindi naman. Pumayag Parang ka? ewan ko kung totoo eh. Parang Di mo alam. I'm a fan. Ganun na lang. I'm a fan. Di mo alam kung seryoso lagi yun eh. Okay. Niloko ko na lang siya. Medyo kenkoy din naman kasi talaga si Boaster. Actually, like, diba, parang when you guys were tweeting about all of the international players that you were hanging out with, sina Ten, sina Red Girl, sina Boaster. Parang when you were with them, parang kaya lang, it was a very wholesome lang to see you guys finally on that international stage. And I'm sure, wala lang. What will you be bringing the international meta into the Philippines, or will you still stick with what works in the Philippines? Parang yung sinabi ko lang nun which is yung NA medyo chaotic approach. Yung Korean, yung strategical approach. Tapos yung EU, yung more disciplined na approach. Tapos sa Southeast Asia, yung whatever works. Whatever works. Marami naman kami na-adapt. Baka ma-apply namin yung iba. Actually, ayun. Ganun Basta naman gumagana. kami. Medyo rumble yung namin. Halo-halo. May NA style, may EU style. Depende sa team na makakalaban namin sa PH. Alright. Okay, one follow-up lang dun. Who are you most looking forward to playing against, like, once again sa PH? Sino yung up and up para sa inyo ngayon? Siguro isa lang sagot namin tatlo Soft build? SBE siguro. Soft build. You want your revenge. Yeah, on the stage that actually matters. Wala rin kasi ibang maturo kasi medyo iba-iba yung nananalo sa PH scene eh. So nakikita ko medyo inconsistent pa talaga. Oo nga ang gulo nga parang yung dati pa din. Nakita ko din Parang yung dati action pa rin, PH. iba-iba yung nakakalaban namin lagi sa finals. Alpha Esports, yan. Hindi ko nakalaban na namin lahat ng team sa PH. Oasis Gaming. Sa finals diba?
Oh, actually, wala kaming nakalaban sa finals na parehas eh. It's always different. Mm, okay. Yeah. So what do you Actually, guys think? ibabato ko yan. Right, Ibabato ko sorry. naman yung tanong ni Julius sa Team Secret Wild Rift, 'di ba? Kung sila may binanggit na team na gusto nilang iharap uli. Kayo naman. What sino yung local team na gusto nyong kalabanin nila? Yan. Ako po gusto kong makalaban RRQ. Yabang kasi ng coach nila dun eh. Gusto ko durugin. Sarap bigyan eh. Nako, di na umimik si Hamel, si Tatsuri naman. Para sa akin naman po, Penel po, tapos RRQ din po. Kasi yung RRQ po, puro mga tropa din po eh. Kaya gusto ko din po sila makalaro sa tournament talaga. Ganda. Ganda ng cambio. Nice. Okay. Sir Swarley, sorry. I think you were gonna ask Okay, something. wala. Isang follow-up question lang. Since mag-VCT PH na naman tayo, I'm not sure kung magiging allowed na yung mga agents. Pero, I think, what do you guys think about Chamber and Neon? How much will they affect the meta? Siguro, sana napansin ko sa EU kasi nag-start ng EU VCT. So, nanood ako ng mga EU VCT. Nakita ko din sa kanila na parang 20% of the time lang nagagamit si Chamber. Hindi pa siya talaga meta for now. So, yun yung parang curious ako sa Southeast Asia. Kasi yung Southeast Asia scene, medyo mahilig mag-experiment eh. Hindi sila takot na to go for it. Yung parang, ano naman kung may risk, yun naman ang hilig ng mga Southeast Asian yung mga risk. So, parang hindi ko pa siguro masasabi. For Neon kasi alam ko hindi siya allowed sa upcoming VCT. Pero for Chamber, I believe na magagamit siya madalas lalo na dito sa region na to. Yung number 1 jet in Asia magiging Chamber na ba? Hindi pa. Hindi ko alam. Parang kahit anong sabihin mo, hindi siya replacement for jet eh. Jet pa rin talaga. Let's go Chamber, come on, yeah. How about with Slash? What do you guys think? Ako, actually, ini-spam ko na nga si Chamber sa competitive. Kasi sobrang nag-enjoy ako gamitin siya. Kasi para siyang, since flex ako, parang si Chamber kasi tingin ko rin sa kanya as flex. Kasi, di ba Sentinel siya, at the same time, pwede mo rin siyang gawin as duelist. Dahil dun sa mga abilities niya. So, yun, feeling ko madaming pwedeng gawin din si Chamber. Ayun, same. Actually, mas more on Chamber. Feeling ko mas magagamit talaga sa Chamber. Kahit na pwede pa si Neon ipasok ngayong BCT. Feeling ko mas ipipick ng mga tao yung Chamber kasi yun yan, mas maganda yung mga utility na meron siya for now. Okay. Practice ka na, Swarley. Okay, so bago ko ipasa kay Gab, ito naman, may question from YouTube naman, no? From Poyix. Actually, pangalawang question na ata to. Pero again, for TS Wild Rift, who are you looking forward to face against here in the PH? Nasagot niyo na yun. Ano yung masasabi niyo naman sa rumor that LOLiab PC is transitioning to Wild Rift? May masasabi ba kayo sa rumors na to? For me, para sa akin, titignan ko muna yung performance nila sa qualifiers. Di kung hindi sila makapasok sa qualifiers, hindi na namin sila kailangan isipin. Ayan. Real talk from Omes. Tatsuri, kayo naman. Para sa akin po, parang hindi naman po sila threat para sa amin eh. Mas natatakot pa po kami sa sarili namin, baka gumawa kami ng mali. Okay. Good. Grabe. Gusto ko talaga yung confidence ng Wild Rift team natin, no? Gab, sorry, you were gonna say something. Sorry.
Kasi may news na po, naglabas na ng roster si Liam for Wild Rift kanina lang. Oh. Oh, saan yung article? Hindi, biro lang. After sir. Okay, Gab, ikaw naman. Actually, curious din ako sa Valorant. Question ko, yung Ares ba makikita na natin as meta? With the recent buff. I think yun nga, no? So, yung mga experience ko for the past rank games, hindi na nag-iiko yung mga tao eh. Ginagawa nila, Auto-buy. bumibili na ng Ares, Ares tapos full light buy. armor. Wala na. Mm. Wala nang iko-iko. Wala nang iko-iko. Ares na lang all the way. Thank you, Riot. So, ibig sabihin you agree. Kasi nag-thank you ka eh. I mean, kung ito naman yung linalapag sa amin na meta, kami yung mag-adjust, hindi yung game mismo. Tama. Ganun naman. Ano mas better na meta? Itong Ares meta or yung Bucky and Judge meta? Stinger meta. Huwag mong kalimutan yung Stinger meta. Importante rin yung Stinger meta eh. Siguro mas nakakainis yung Bucky meta. Naalala ko yun eh, yung right click na one hit. Oo. Wala, hindi totoo yun. Ayoko nun. Hindi katulad nitong Ares, yung Ares kailangan mo din ng aim eh. Hindi lang siya pure tsambahan. Kasi yung Bucky nun, pag right click mo kahit saan man sa katawan, patay agad eh. Hindi katulad ng Ares, kailangan medyo headshot yung yung spray mo. So parang feel ko naman mas nagre-require ng skill itong meta right now. Pero hindi ko pa siya sure kung talagang ma-apply siya sa professional scene kasi sa rank games ko lang siya na-experience. Still remains to be seen. Ano man talaga. Lalo na dito. Where everything, whatever the fuck works, as you said. May question din ako sa Wild Rift. Madaming dadating na mga champions ulit this coming, yung next patch. Like sino ba? Kalimutan ko name niya, yung sumusuntok, hala. Pacquiao. Pakito? Pakito. Hala, nakalimutan Si ko Seth name po. niya. Si Seth ayun, si Seth. Nakalimutan, sorry. Gusto ko actually magandang character si Seth. Sobrang fun yan na character. So, ikaw, James, bilang unique din yung mga support mo like si Galio, Seth support, magiging meta kaya sa Wild Rift? Tingin ko sa Wild Rift, mas okay siya sa solo lane or a jungler kasi gumagana lang naman yung set support sa League of Legends PC dahil sa isang spell dahil sa rune na Hex Flash. Ibig sabihin nun, pag down yung flash spell mo, may libre kang flash spell pero hindi siya instant, nagcha-charge siya. Wala pa siya sa Wild Rift, so parang hindi maganda yung yung pang-surprise niya na initiation pag galing sa bush, pag down yung flash niya. So, ang insights ko para sa set paglabas niya is more on solo lanes. As for the other heroes, sa tingin mo, sino yung mga magiging new meta? Ayan po siguro si Yumi dahil isa siya sa favorite kong support sa LoL PC. Kahit sabihin nilang pang-eagle yun, malakas yun. Tama naman, madaming na babaliktad na laban ng Yumi. Ikaw, Tatsuri, sino yung inaabangan mong bagong mid lane na champ na dadating sa Wild Rift? Wala. Sa patch po kasi ngayon, wala pong mid lane champ na dadating eh. Pero ang pinaka-inaabangan ko po yung Zoe po. Kasi po, yun po yung favorite ko sa League of Legends eh. Zoe mid. Ala. Ang galing nun. Ang ganda siguro nun sa Wild Rift. Kung yung bubble mo siguro kalahati na ng mapaabot. Po. Tsaka grabe po yung poke meta sa Wild Rift ngayon. Yan yung pinaayaw kong katapat sa PC mismo, yung Zoe. Pag nag-twisted fate ako. Sobrang hirap. Okay, ito na naman si Sir Poyix sa YouTube, no. Para uli kina James and Tatsuri, no.
Anong masasabi nyo about Riot Games investing in mobile esports here in Southeast Asia? So yung prize pool nyo lumaki from 750,000 to 8 million, no? So napakalaki ng magiging jackpot ng Team Secret Wild Rift kung talagang if you go the distance, no? So pero ano yung comments nyo about this na talagang nakikita natin na lumalago talaga yung eksena ng Wild Rift dito sa Pinas? I mean, good move sa kanila yun kasi alam nila na malaki ang mobile esports scene sa Southeast Asia. Tsaka win-win situation siya para sa Riot tsaka para sa community sa Southeast Asia dahil nga po, yun po, yung viewership tsaka sa dami-dami ng naglalaro ng mobile games, lalo na hindi lahat ng Southeast Asian kaya mag-afford ng PC. So, good move po siya. Good move, good move. Okay, Tatsuri, kayo naman. Anong thoughts nyo rito? So, ayun nga po, sa po ng sinabi ni James na sobrang good move po yung ginawa ng Riot kasi po mananatili pong buhay po yung esports scene sa Pilipinas po sa Wild Rift po sa Pilipinas. Okay, great. Actually, may related ng konti yung tanong, no? Pumasok kayo sa both teams, no? Pumasok kayo sa isang esports scene that's, just starting out worldwide, 'di ba? Nag-launch lang yung Wild Rift last year, nag-launch lang rin yung Valorant last year. Pero you've been playing esports for some time, 'di ba? Yung sabi nga ng isang article sa ABS-CBN, yung lalo sa Valorant, medyo nasa age nga kayo na pa-retire na dapat kayo as esports players. Pero tuloy pa rin kayo sa eksena, tuloy pa rin kayo sa industriya. Paano yun na-manage? Paano yun na-pace yung sarili nyo in terms of halimbawa, James, 5 years ka na sa LoL, tapos nag-Wild Rift ka. Paano mo na-pace yung sarili mo? So, I'll ask this for each one, no, on how you deal with the stress and pressure of being an esports athlete. So, Sir James, kayo muna. As long po as passionate ka pa rin sa ginagawa mo, tsaka hindi ka nag-slack off. Tapos yung goal mo, hindi siya nalilimit sa rooftop lang. Pag nilampasan mo pa yung rooftop, kahit gaano ka katanda, may lalabas mo pa rin yung potential mo. At yung potential na yun, mas mag-i-increase pa kapag pinagpatuloy mo yung ginagawa mo. I mean, yung passion tsaka consistency. Na-refresh ba nung pumasok ka sa Wild Rift na parang nabigyan ka ng second wind? Sobrang na-refresh po siya kasi sa Wild Rift po lahat po magsisimula sa umpisa sabay-sabay lalakas. And ang advantage namin doon parang nag-benefit kami na mas nauna kaming natuto sa meta and in-apply po namin sa tournaments. Unlike sa League of Legends po kasi dati parang Korea, China, pag nabanggit mo yung dalawang yun, parang matatakot ka na kasi parang sila yung laging champion. Diba? Mas nauna talaga sila Pero sa Wild Rift kasi po sabay-sabay. Kaya kahit China or Korea man banggitin, di ka matatakot. Kaya mong sabayan. Parang patas lahat dahil bago nga yung game. Opo. Tatsuri, kayo? I mean, medyo ganun rin ba yung experience po pagpasok mo sa Wild Rift? Opo. Ganun lang din po parang kay James po. Yung parang agree ka ba na parang mas may chance kasi sa LoL dati pag sinabi mo nga Korea or China parang minsan may feeling ba na parang give up na lang or wala na tayong chance dito, pero sa Wild Rift parang iba yung playing field kumbaga, no? Opo, sobrang light po ng chance ng Pilipinas sa Wild Rift. Nice. Yun, for you, Jesse and Dubstep na medyo veterano talaga. Medyo matagal na talaga kayo sa eksena. Matanda. Magka-age lang rin tayo halos, sir. Paano nyo na ma-manage yung yung career nyo? Yung sinabi ni James kanina, nag-agree ako doon na as long as na hindi ka nag-i-slack off, as long as you're making effort for yourself to improve every day, it doesn't matter kasi
lagi ko naman sinasabi, age is just a number. So madalas kasi nagiging illusion sa mga tao to na sinasabi nila, ang tanda ko na yan, baka hindi ko na ma-achieve yan. Pero actually parang sa language ko, tinatawag yun na copium lang. Kinocopium lang ng mga tao yung, yung mga yung mga goals nila by saying, oh, yung tanda ko na, baka hindi ko na kaya yan. So parang sarili mo lang din yung kalaban mo. Hindi naman yung age yung kalaban mo, sarili mo lang talaga. At marami ka pang gasolina kumbaga to go even further. Okay. Jesse, ano yung thoughts mo dito sa sa copium nga yung sinasabi ni Doc? Ayun nga, as long as long na makakalaro ka pa rin talaga, makakapag-grind ka pa rin talaga. Kayang-kaya pa rin talaga yan. And for me kasi parang yung age di talaga na ma-matter sa sa game eh. Sa skills mo eh. Depende siguro kung ibang game, kunyari sa isang game matagal ka na 10 years, siguro doon na yung mabawasan yung skills mo. Parang doon na yung tumatanda ka na. Pero hindi siya doon nakabase sa totoong age mo eh. Kaya nga ngayon for me yung Valorant parang back to zero ako, back to year 1, parang gano'n ng esports career ko. So yung grind ko, parang same pa rin sa dati kung paano ako nag-start na kung paano ako pumasok sa esports, kung paano ako maglaro, kung naglalaro ako ng 10 to 15 hours a day before. Ganun ulit ako ngayon kasi sa Dota after 6 years, 7 years, alam ko wala na, di ko na kinakaya 10 hours a day eh. Kasi naboboard ka na sa game kasi sobrang tagal mo na doon eh. Naumay ka na. Parang doon ko nakikita yung age na tumatama, yung age mo doon sa game. Hindi yung your age talaga na totoong age. Kasi tapat mo ako sa 20 years old, 15 years old, akong bahala doon. Turo mo sa akin yun. Actually, kahit 2 days kami hindi matulog, hindi na ako sasabay siya sa akin. Pang ilang balik mo sa Germany to? Di ba nakarami ka rin sa Germany sa Dota? Third siguro. Pang third? Kasi ito yung highest finish mo ever, di ba? Sa kahit anong sa mga yan. Iba talaga kung saan ka na nakaabot. Pero ang ganda nga ng mentality na yan, no? If you're in a new game, just think you're a rookie again, no? Para talagang parang mas ganun talaga yung mindset ko normally. Kaya pagka pumupunta akong ibang game, iniisip ko talaga back to zero ako. And doon ko i-start yung game. Pero syempre yung mga knowledge na pwede mo magamit noon sa dati. Tsaka totally kinakalimutan ko na yung mga past games ko. Kinalimutan mo na Dota? Nalungkot ako doon. Para ino-all in ko lagi eh. Kung saan ako sa new game, doon ako na. Wits kayo, I mean, naman. ganun rin ba yung feeling mo sa Valo na parang back to zero talaga? Yeah, Kasi matagal ka rin sa CS eh. Actually, sa CSGO kasi parang 'di ba kami yung before kami kinikilala ng parang pinakamalakas. Or parang sa Philippines, 'di ba? Tapos nung lumipat ako ng Valorant, sabi ko, ang hirap naman kung idadalhin ko yung pride ko sa Valorant kasi syempre pag nagkaroon ka ng pride parang hindi ka makikinig sa mga alam mo yun, mas better sa iyo eh. Kasi actually madami din kasi ako talagang kilalang gano'n na parang porket kunyari may na-achieve na sila something sa ibang game, dadali nila yung pride nila dito sa ibang game. So ako sabi ko talaga, katulad ng sinabi ni Vash, ayun, back to zero talaga. Talagang parang kung kahit magaling ka sa ibang game, kailangan magpakumbaba ka pa rin dito sa bagong game. Magandang mindset yun na parang hindi mo naisip, dahil nag-champion ako dito sa isang FPS. Ito, FPS uli, parang same shit lang yun. Pero para sa'yo, yung mentality mo talaga nun was back beginners. To zero talaga, yeah. Back to zero. Okay. Actually, So may curious last, lang. yes. Go. Curious Sorry, ako. may last 10 minutes tayo sa ating oras, no? Pero kung merong mga, a reminder, thank you to all the viewers who are watching, no? And kung meron kayong mga ihabol na questions para sa Team Secret Wild Rift or Team Secret Valorant, pasok nyo lang sa YouTube comment section natin or sa Facebook comment section natin. So Gab, sorry. So actually curious ako kasi may statement before si Shroud na sinabi niya Valorant is not a boomer esport. So kayo, ano masasabi niyo with that
Kayo, Ah. Dubstep and Jesse. Siguro, Hindi pa naman sila boomer eh. Ano ka ba? Hindi, Layo actually, pa. siguro sinasabi lang niya na since new yung game, it's meant for new players. Parang sinasabi niya kung gaano ka young yung game, it's meant for young players din. So hindi naman niya siguro minimin na 30 plus ko na, huwag ka ba nang laruin to. Hindi naman siguro. So parang ang sinasabi lang niya na it's a fresh game. So obviously fresh players would come in, parang ganun. Kasi madami pang hindi nakikilala sa esports, and I'm sure na madami din bata dyan na they're trying their best to be recognized, lalo na sa Valorant right now. Speaking of Nice. that, side lang, kasi si Jessie Bash may share nung minsan sa Twitter. Speaking of new generation, is it na ba yung anak niyo po, Sir Jessie Bash? Would he Hindi. Ako kasi since before, I played for parang PH Esports eh. Hindi talaga ako bias ako sa Philippine eh. Kahit hindi ako yung manalo, okay lang eh. Ako nga, actually, kung tatanungin mo yung mga players sa Pilipinas, lahat na nakalaban namin, mini-message ko pa yan, talunin nyo kami. Gusto ko matalo kami. Lahat, from Dota, sila Kuko, dati nakalaban ko yan. Mga pustahan boys, sabi ko, kinocommand ko pa sila para matalo yung team ko. Parang fan talaga ako ng PH Esports and gusto ko magtuloy-tuloy yung ganito. Kasi once na hindi na naman tayo nagpe-perform, akala nyo lang gento si Riot, pero pag di na tayo nagpe-perform at nananalo, iiwan din tayo niyan. Like League of Legends, sa kanya naman yun eh, di ba? Pero nawala yung League of Legends sa atin kasi nga di na tayo nakasabay sa international scene. Yun lang yung tingin ko eh, same sa mga ibang game. If hindi ka nakakasabay sa Worlds, kakalimutan ka nila. So, ayoko yung mangyari sa Pilipinas. So, okay lang sa akin, pero sa PH, put more on PH pride ako eh. Yan. Lakad matatag. Okay, ano yung feeling nga na kasama kayo sa isang global esports organization, di ba? Team Secret, napakalaking team niyan, di ba? And nanggaling rin kayo sa local teams in the past, no? So, ano yung naging big difference para sa inyo pagpasok nyo sa TS organization? James, simula tayo sa inyo. I mean, syempre, para sa akin, malaking honor siya na ako yung parang first, na nirecruit nila. Tapos, ano ba sabihin to? Parang ang sarap maging member ng Team Secret kasi nga wala silang pagkukulang sa'yo. Lahat ng lahat ng kailangan ng team para mag-improve, provide nila. Given na may ipapakita ang result. Since both Valorant and Wild Rift naman, maganda yung mga results na pinapakita namin. Parang yun na yung parang gratitude na pwede namin maipakita sa boss namin na since binibigay nyo yung lahat, ibabalik namin sa inyo ng buong buo. Parang ganun po. Nice. Pero di nga namin maibalik ng buo kasi walang trophy. Joke. At babalik rin tayo doon sa trophy na yun. Magsabihan nga yung Riot. Carlos, pasulat ng bagong column. Why Riot needs to create a trophy. Actually, sa Japan alam ko meron eh. Sa Korea meron. For the secret CEO. Tatsuri, ano yung thoughts mo sa Team Secret? Nung nag-tryout po kasi kami, feeling ko po kasi di na ako makakuha nun sa Team Secret. Tapos po, may mga nag-offer na pong ibang team nun sa akin. Tapos one time po, may nag-chat sa akin from Team Secret po na gusto daw po pag-tryoutin nun. Tapos yun po, sobrang thankful po ako na ako yung kinuha nila. Kahit 6 months pa lang po ako nung unang kuha sa akin. Sobrang thankful pa din po ako. Tapos ngayon, napaka-integral mo na sa team, di ba? Di ba? Grabe yung naging advancement mo dyan sa loob ng organization. Di ba?
Ito naman, well, Valorant medyo maselan, I believe yung naging 2021 nyo. Napaka-sudden yung transition nyo from one team to another, di ba? So, pero I guess speaking in a general sense, ano yung naging thoughts nyo sa bago nyong organization? Akin din, same nga kay James. Team Secret can provide you everything na kailangan mo para mag-world champions. Ngayon, nasa sa'yo na lang talaga as a player kung paano ka mag-grind or mag-effort para manalo. Kasi yun nga, binibigay na lahat ng Team Secret yung mga needs namin overall para lang yung player makapag-focus lang sa game mismo na lahat ng time niya para mag-improve. Wits kayo? Yun nga, actually Ganda ako ng kasi jacket eh. ganda eh. So actually, sobrang thankful ako sa Team Secret. Also dun sa mga teammates ko yan, kila Vash, kila Dubstep, Dispenser, Borcom. Kasi kung di rin dahil sa kanila, wala ako ngayon dito sa, alam mo yun, sa place ko ngayon. And sobrang life-changing talaga nung opportunity na binigay sa akin. Sir Dubstep, kayo po. Kitang-kita nyo naman, lahat kami 5, so Team Secret. Ganito kami kaalaga dito. Kumbaga, hindi lang in terms of performing, pati in terms of apparel, alagang-alaga kami dito. So, ayun nga, never ko na-imagine sa buong buhay ko na itatabi yung Dubstep sa Team Secret. So parang it's an honor and I'm very grateful na isa ako sa mga players na first ever Valorant players na kasama sa Team Secret. So, parang it's written on the books na eh. Kumbaga, if mapalitan ako in the future, if meron ng ibang Valorant team, at least masabi ko na ako yung nauna dyan. Parang ganun. Pioneer, di ba? Swarly, may last question ka para sa teams natin? Wala naman, pero pwede ako magdagdag kasi may naisip Go. top of my head. So, paano ba yan? Well, kanina diba na-mention ko, sabi ko, si Vash, sabi mo dati, hindi ka talaga mahilig sa lineups, kaya hindi ka nagsi-CS. So, what changed with Valorant? Was it the Surge nerf? I mean, the Sage Hindi, nerf? actually, bukod dun kasi tungkol kasi sa journey ko, medyo mahirap yung pagpasok ko sa esports. Since kasi siguro mga 10 years old, 11 years old, committed na ako sa game lang. Hindi ako nag-aaral. Talagang all games lang. So, nakadepende rin talaga sa scene kung saan ako pupunta. So, isa na rin yung tinignan ko sa CS before. Kung yung CS kung naging malaki, siguro nandun ako sa CS. Pero dahil Dota to yung naging malaki parang para mabuhay ako. Parang ganun. Or parang doon ako na ano ba tawag doon? May nagkakaroon ng salary na maayos or para mag-continue sa life. Hanap So, buhay. nag-focus ako sa Dota ako. Kasi dati, doon talaga nag-start eh. CS, konti talaga. Pero since before, first game ko talaga FPS, kay Counter-Strike. And yun, thankful din ako dun sa experience na yun. Nadala ko pa rin. Hindi ko alam, magagamit ko pa pala yun late this year. Isipin mo, from 2001, ngayon ko lang siya na-apply sa Valorant. 20 years later, basically. Parang gano'n. Grabe, dalawang dekada. Dalawang Jesse dekada. Vash Jesse Esports. Vash. Grabe. Grabe yung career. dati CS talaga bumubuhay sa akin kasi yun nga, pupunta ako computer shop, babantay ako ng shop, nakakalibre ako dahil sa skills ko. Tapos ginawa pa akong bantayin ng shop para may sahod ako. So, yun talaga yung unang bumuhay sa akin. Tapos lumabas si Dota, andyan na yung mga pustahan, napunta sa mga, pwede ka nang maging matawag na professional pag sumali ka sa Mineski. So, tambay ako dun sa Mineski shop para lang papansin. Puti, nakuha nila ako. So, yun, ganun lang talaga. Grind lang din kasi iba talaga yung way ko dati kasi nga wala namang online dati. So, para mapunta ako sa Manila teams, nag-i-stay ako sa top sa Mineski grounds.
internet cafe for Comp 2 shop weeks. lords talaga dati eh. Yun talaga yung meta dati. Kailangan. For 2 weeks, nandun lang ako sa shop. Doon ako natutulog sa upuan or san-san. Paid off. Diba? Maski Paid off, Goods, paid international. all off. goods naman. Di naman naging mahirap sa akin since yun nga, very passionate naman ako dun sa ginagawa ko. Well, nag-enjoy ko talaga yun yung journey. Ganda ng rags to riches story na No, to. si Vash, kung naghahanap ng story yung international scene sa Secret Valorant, talagang si Jesse Vash talaga yung tinitignan nila nung time na yun eh. Tapos parang si Dubstep tsaka si Wits nagpakilala na lang on stage eh. But everyone was looking at Jesse Vash nung time na yun. Kasi kinukumpara din nila siya kay Hiko eh. Parang Hiko yung sinasabi nila, matandaan na rin na Masova player na magaling mag-touch. Yun yung iniisip nila dun eh. Alright. Sir Gab, kayo, may last question ba kayo para sa ating teams? Yeah. Actually, kay Team Secret Wild Rift. Alam nyo naman na nagsimula ng qualifiers for SEA Games, for the national team. So, kayo, nag-tryout ba kayo? Ikaw, Tatsuri and James? Honestly po, dinecline namin siya kasi tawag doon, magko-collide siya with our main tournament na pang-qualify sa World. So, yun po, dinecline po namin. Kasi nagantay po kami kung pwedeng ma-adjust yung dates pero yun po, hindi. Wala pong reply si Riot. So, syempre, main focus namin is Worlds. And I believe most of the teams din sa Philippines. Ganun din po. Wow. Okay, yun pala yung backstory nun. So, but given the chance of future, go kayong dalawa. 5 po kami. Yeah. Kapag may chance po na hindi magko-collide yung schedule, syempre, gusto namin represent yung Philippines sa Southeast Asia. Kukunin po namin yung opportunities. Nice. Sir Leo. Okay, sige. And last, Carlos, meron kayong last questions para sa teams natin? Okay, actually, I have 2 questions. First would be kay Dubstep, okay? So, Dubstep, na-nominate ka bilang Best Jet of the Year. So, ano yung feeling na may recognition kang ganun? Actually, hindi ko siya in-expect kasi hindi ako yung type ng tao na super focused on individual performances. So I believe the credit goes to my teammates always kasi sila lang naman yung nagme-make na everything possible eh. Lalo na yung mga plays ko. Kung hindi naman dahil sa utility ng teammates ko, hindi ko siya magagawa. So if ever na mangyari ulit yun, I will always look up to my teammates and will thank them for having the recognition that I got kasi it's an individual award. So hindi ako magaling mag-handle ng mga gantong type ng bagay. Pero ayun nga, super nagulat ako kasi hindi ko siya in-expect kasi feel ko hindi naman ako talaga yung one of the best jets out there pero I'll take it. Yes naman, you'll take it talaga. Kami yung Ganda ng number 1 linyang jet. yan, Number 1 jet in Asia na po yan. Gawa na akong social Yeah, card. Baka number 1 chamber na yan next season. Number 1 chamber. Si Wits yung magiging number 1 chamber. Hindi ako chamber. Number 1 Neo naman si Dubstep, number 1 Neo. Jesse Bash, number 1 Sova. Ayan, okay na. Okay, and then my next question would be, okay, for both teams, okay, so may napulot akong data na Team Secret yung pinakasikat na team pagdating sa Twitter. Okay, so which aminin ko nagulat ako kasi ini-expect ko Blacklist International kasi ang dami kong nakikitang Blacklist tweets sa page ko. Pero nagulat ako Team Secret number 1 sa PH Twitter sphere. So how does it feel na marami kayong supporters? So James, would you like to start? Very heartwarming po siya. And parang sila po yung fuel para mag-apoy kami sa mga tournaments. Kaya thankful po kami sa bawat isa sa mga supporters namin. Yun lang po. All right, okay. So Tatsuri, if you have anything to add or go.
sobrang thankful ko po sa mga sumusuporta sa amin kasi isa po sila sa mga nagpapalakas ng loob namin. Yun lang po. Okay, I see. Okay, how about for the side of Valorant? Kay Wits naman. I'd like to hear your thoughts. Sorry, can you repeat the question? Okay, kayo yung pinakasikat na team sa Philippine Twitter sphere. So, ano yung feeling na marami kayong supporters? Actually, at first, di ko po ina-expect na grabe yung suporta na ibibigay pala sa amin ng mga fans namin. And nagulat na lang kami nung nanalo kami one time dun sa World Champion before, which is yung Gambit. Biglang sumabog yung social media, which is yung Twitter, yung Facebook, and sobrang na-overwhelm talaga kami. Talagang unexpected. So, naisip ko lang na grabe pala sumuporta yung mga Pilipino. Yeah, that's true. Grabe talaga mag-suporta tapos well, unfortunately, grabe din mag-bash kung natatalo. But anyway, Yun yung masaya dun eh. Yun yung mapapansin mo, kahapon hindi ka panig sa amin pero ngayon nakapanig ka sa amin Yan yung challenge eh. challenge. Actually, yun nga, parang thankful din ako sa social media managers ng Team Secret kasi they are keeping the people entertained, lalo na sa social media natin. Ang daming memes, ang daming whatsoever. And as you can see naman, if nakita niyo yung Jet cosplay ko, baka doon pa lang makikita niyo na yung bangis ng social media manager natin. Yeah. So, big shoutout sa kanila. Maraming salamat kasi isa sila sa mga bumubuhay, hindi lang yung players, sa mga bumubuhay sa mga nagsusupport sa amin na players. Can I have one more question? May naisip ako eh. Go lang, Swally. Ito, general question, pero I'll start it with kay James. Kasi yung League of Legends team niya dati worked with a lot of imports. Like madalas kayong may Korean with Liab, diba? Do you think moving forward it's good to integrate imports with Philippine teams, or mas magandang full-blooded Philippine team in your opinion? On the general scale. I think since nakakasabay naman po kami sa other regions and isa kami sa malakas na region, feeling ko naman po hindi na po siya kailangan. Kinailangan lang naman po kasi ng import before kasi yun nga po, behind kami sa meta or sa in-game knowledge and sila yung parang nagpro-provide nung gap na yun para ma-fill yung hole, yung mga imports. Pero ngayon po since parang kami yung nasa taas, parang mga trendsetter ganyan. Kami yung trendsetter, feeling ko hindi naman po kailangan ng imports. Baka kami pa yung i-import. Kayo pa yung i-import. Yan. Daming magagandang lines ni James ngayon sa totoo. Oo nga eh. Yung RRQ pa rin yung the best, no? Oo. Yung RRQ pa rin yung pinakamagandang unit sa lahat. Nagko-Korean na yun sa Amis eh. Nagko-Korean ka? Marunong ka mag-Korean? Yung mga general lang po kasi Ayan na, practice na. parang pasample lang nga. ako onte para makausap yung na-import. mga teammates dati. Yun lang. Hindi na po ako magsasample, nakakahiya. Alright, nice. Okay, so actually napakaganda ng usapan natin. It's been 1 hour and 30 minutes na. Grabe, time flies talaga when you're having fun. And gusto namin magpasalamat sa lahat ng viewers na nag-tune in dito sa spin.ph Zoom In Esports Edition with Team Secret, no? So kung hindi pa naging obvious sa ating mga viewers, they are two teams to watch, no? So please expect a lot of coverage about them over the next year as they go forward in the VCT, in the Masters, etc. Yung Horizon Cup na bago. So we're keeping an eye on these two teams and this rising esports scene, and we wish them all the best of luck para sa 2022, no? So salamat guys. Sobrang ang ganda na. Thank you for taking the time to be here with us, no? Thank you din po for having us. Yun. And then marami pang interviews to. January pa lang, guys. So asahan nyo na makita nyo yung mga mukha namin lagi pag Isasawa na may kayo mga sa nangyayari. amin.
Hindi. Baliktad. Kayo yung magsasawa sa amin. Kasi ang dami namin mga, can you comment on ganito. All right. So yun, and on behalf of the Spin.ph team, Sir Carlos, on behalf of Sir Carlos, Sir Swarly, yan, hindi na Julius Swarly na. Next time, Swarly ka na. Tsaka si Sir Gab. We'd like to thank everyone and have a great Tuesday afternoon. And tune in next time for another episode of Spin.ph Zoom In. This is Leo Mangubat, your moderator for today's episode. And goodbye, everyone. Nice. Laban lang. Lakad matatag. Normalin. Thank you, thank you. Ingat, guys. Salamat, Team Secret. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.